Dati di chef min eh. Nagatan na boto sa Tish. Uy! Ayos lang daw. Naglaman. Ano? Naglaman. Ganun ka na talaga! Lang! Kainan na. Pamit sa trabaho na bigat. Itraw, sa mga kurupar. Mga purpur ng itlog. Apo si Dain tayo. Datoy, kamatis. Sa tek kamay. Sardinas. Yung itlog. Ngal-ngal. Pod, sili, kinarmang. Buwate kaya kamatis. Law. Ay nga naman. May pila rin ang pagkuha ng barangay clearance para sa mga beneficiaryong walang ID na may Kasi nahirapan sila ng ID. Masunok. Gusto ya po tikwan si Dami to lockdown. At tama, fried chicken, naman pinanabo ko. Itlog na lang, tuloy mo nagbaling naman ako. Ibong ka na sa mga dito na. Tibong. Sa mo kamatis di. Survive. sa dami na nakapagod. Dati di chef min eh. Nagatan na boto sa Tish. Uy! Ayos lang daw. Naglaman. Ano? Naglaman. Ganun ka na talaga! Lang! Ay, puro daw, naglaman. Lamang nga po. Meron. Saan nagluto din eh? Itlog. Fried chicken na itlog. Ba't orekado na ito eh? Kaya ako rin pa. Lokam, kamatis, itlog, kalusol. Sauce, isang isubo. Pangal ka pa. Huwag na. Yun, dumaan. Makita nyo yung dumaan. Abangan natin, abangan natin. Dadaan, dadaan. Yun. Yun nyo. Oh. Inaayos ang itlog. Pipicturan yan. Pasok lang sa trabaho. Baon ako ng dalawang itlog. Yun na ang lunch ko. Wala kang naktipid ng lockdown. Walang ayuda. Pangalawang manok. Lasa mo ng kamay ko. Dahil na lang, Libangan, YouTube, Channel 7, wala nang channel to eh. Shutdown. Wawa si Coco. Idol. Idol tong kasama ko, si Coco. Ay nako. Coco Martin. Coco. Lamang ka lang 3 paligo sa akin. Palitan na kita.
Coco Martin. Hindi masarap. Sarap to. Buenas. Shrimp paste, ginisang bagoong. Hindi ko ata ito binatang din malik natin ha. Sukot na yung masarap dyan. Kuna ano dyan ko ha. Eh di... Naraman na dito ko na ito yung Sukot na yung masarap. Kilita ko dito sa balik ha. Masarap to. Iba-iba yung lasa niya. Magkano dagla ko dito Espanya, Tinastan? Nasa mahigit 200,000 piso ang halaga ang nasa bat mula kay Dati ba di mo kaya sila diya eh? si Caio, ang most wanted drug personality sa Ang dami nga ante. Ay tago-tago na mga... nakatakas Naimas mga kwada man. ang kapatid ni Caio na si Kyla na isa rin daw high value target. So guys, ano nang lockdown? No guys, Kain na lang kain. Damon lang ng lamon. Wala Martinez. Itong pagkain ng Listang presinto. gaya kong mahirap. Sa kanya ang nasa 70,000 pisong halaga. Pag nakakain kami ng ganito, no? Saraya kami. Dahil sa Shout out pala sa mga Cerveza Boys dyan. Cerveza Boys. Taka-delicious nga ako ah. Mamartot. Nadagdagan naman ng 15 ang mga namatay kaya 719 na ang total death. David, kulkulong mo di ko ah. Valdesideras. 24 na ang nailang recoveries at sa Cebu City, 4 na kung bagong COVID cases naman Randy Boy. ang nadagdag. Yung inom na ito ng buraan na. Ulag sakit. 474 ang kabuang bilang kada araw. Gan, mga rin. Apaw, nanay. Si daday ti buo-buo nga manok. Agala ka na ito kutsaran din, anay. Pagpagala man natin sila natin. Maalang. Kamaalang ang silya. Dragon nyo. May kumatatay baba, ag may kumagluto ko, nagluto ka mo man. Nagluto ko matatay tikwa, corned na ditlog na. Mahigit 2 buwan na Naragrag ako. ang pamilya. Pero ang sakripisyo Press. Ang sili. Tapos ka manan. Pas manan ah. Apo. Ikaw di pa ilan. Pagburugi pa ilang. Tay, mga kamot doon. Aging ko kunakay mo, turay ka kayo. Tas. Yung panyuras di kwa, duty ko yung bigat.